Item number 11. Meron akong binili sa Lazada, na binibenta ng SOCOM and CCTV Store. Dineliver naman ito ng Ninja Van PH sa loob ng 7 araw. Maayos naman at hindi masyadong matagal ang pagka-deliver. 2 item ang binili ko pero ipapakita ko lang sa video na ito ay ang binili kong crimping toolkit. Sa halagang 458 pesos ko ito nabili. Pero ang original price nito ay nasa 480 pesos. Sa ngayon ang presyo nito ay nasa 480 pesos parent. Yung item hindi na naka-bubble wrap, nakalagay lang sa plastic pero hindi naman nasira yung lalagyan ng item. Makapal at matibay naman yung lalagyan. Sa loob naman makikita ang RJ45 connector, RJ45 rubber boot, LAN tester, 9V LAN tester battery, impact punch down tool, wire stripper. Ang main item na crimping tool, squeaker, copper, cable tie, at ang matibay na lalagyan nito. Kinabit ko na yung 9V battery sa LAN tester, para masubukan ko kung gumagana ba yung tester. Ginamit ko muna yung LAN cable ng Wi-Fi ko para sa testing. At gumana naman ito. Sinunod kong sinubukan ang wire stripper. Nanood muna ako ng video kung paano ito gamitin. Kasi wala talaga akong idea sa mga binibili ko, matalas naman yung blade ng wire stripper. At kayang hiniwa ng balat ng cable. Sinubukan ko rin yung crimping tool. Una kong sinubukan ang blade nito, kung matalas din ba. Matalas naman at kaya niyang putulin yung wire. Kinabit ko na rin yung RJ45 connector. Pagkatapos ginamitan ko na rin ng crimping tool. At sinubukang tanggalin yung RJ45 connector. Baka hindi mahigpit yung pagkalagay ko, hindi naman natanggal. Sinubukan kong i-check sa tester kung tama ba yung pagkalagay ko, at parang tama naman yung tester na mali ako sa aking ginawa. Manood na lang din kayo ng video kung paano gamitin ang crimping tool. At ang verdict ko sa item na ito, approved sa akin ito. Para sa susunod na mga video, mag-follow at mag-subscribe. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-like at mag-share. Hanggang sa muli, salamat.